Talilag, Pangasinan! Bayan ng Aguilar was named after Governor General Rafael Marea de Aguilar during the Spanish regime. May myth namang istorya na mayroong agila na during night times pumapatong siya sa isang bakod, we call it alar in the dialect. Sinasabi na nagbabantay siya ng treasure ng bayan. Mga taga Aguilar, sinabi nila, yung agila, laging nakapatong sa alar, Aguilar. Aguilar has lot of natural resources. Marami kaming tourist attractions, pinipuntahan na kami talaga. We are so proud of our Sitio Mapita. Yun kasi ang tinatag naming summer capital of West Central Pangasinan. Malamig siya at nandun ang isang tribal community namin. Ang mga plano ng Aguilar relative to tourism is payabungin namin ang turismo. Mayroon kami ngayong renewable energy na solar power plants. Dalawa yon, magiging educational hub in terms of solar power sa mga engineering. Makikipag-collaborate kami further with the Department of Environment and Natural Resources para sa pag-explore ng iba pang mga tourist potential na hindi pa namin naipapakita sa mga turista. Punta po kayo dito sa Aguilar. Mula sa umpisa ng Daang Katutubo hanggang sa dulo nito, mararamdaman po ninyo ang lamig ng klima dahil punong-puno po ito ng kagubatan. At tinatawag po namin itong summer capital ng West Central Pangasinan. Marami po kaming tourist attraction tulad ng Lagoons and Lagoons, view deck kung saan makikita po nila ang remaining plains ng Pangasinan, pati na ang West Philippine Sea. Ang tagline ng Aguilar is Talindag Aguilar, which is, pag tin-translate mo yan, itayo natin ang Aguilar. Together, gagawin naming economically stable ang Aguilar. Talindag, Aguilar! Talindag Aguilar! Talilag, Pangasinan!